Hello mga bay, kumusta mong tanan diha? Kumusta mo okay ra ba inyong kahimtang diha itong kilay intang kumusta? Di pa ba ang kinabuhi sa itong mga kilay? Sa mananganangutan ni day kung unsa ni akong kilay, kung tato ba or unsa pa to, tato ra dito yung gingon. 3D ni siya mga bay, microblading. Good for 4 years na ni siya na di na ka magpanday sa imong kilay. So ayan, nandito po ako ngayon sa bahay ni Inday Ngabil, and this is her guest room. Dito po ang kwarto ng kanyang mga bisita. Yan, talagang binihisan pa niya ng iniwan niya ako sa sala. Makiat siya dito kaya handa daw niya yung higaan ko. Thank you so much, Inday Ngabil. Binihisan niya ng Hello Kitty. Yan, kasi yung pula talaga mga bay is her favorite color. So, thank you so much sa pagdawat ni Inday Ngabil sa ako. First time na ako nga matulog dito sa kanila ngayon, kaya pwede na ako maghuwas ng plato. Kasi pag pumupunta ako dito, bawal na bawal talaga ako maghuwas ng plato. Kasi yun po ang paniniwala ng ating mga nakakatanda at kailangan natin yun irespeto at bigyang halaga. So kaya hindi pa ako nakapaghugas, pero ngayon makatulog na ako dito sa kanila, kaya bukas pwede na ako maghugas ng plato. Naawa man ako kay Inday Ngabil naghugas, kay kimpay baya yung isang kamay niya mahirap. Pagkatapos namin maghapunan, syempre kailangan maghugas, hindi pwedeng itambay doon. Kaya yun, nahirapan taon si Inday Ngabil, pero wala ako magawa kaya hindi niya ako pugas, kaya hindi pa daw ako nakatulog. So isa yan sa mga paniniwala nating mga Pilipino. So ayan, ito po yung higaan ko. Katabi na lang ang kulang. Thank you so much, Inday Ngabil. Dito po natutulog pala sila at Teacher Ring and si Kent. Nung dito din sila natulog ng 2 gabi yata yun. Kasi hindi na sila pwedeng umuwi nung galing kami sa birthday celebration ni Ate Julie. So, before yung birthday ni Ate Julie, di ba sinundo namin sila Ate Charing? March 22 yun. Tapos, syempre, nung gabi yun, dito natulog sila Ate Charing. Tapos, kinabukasan, pumunta na kami kay Belbacor Queen sa iyang birthday. March 23 yan mga bay. Yung iba na late upload lang natin, kasi naglilinis ako ng gallery ko ngayon. Kasi hindi na siya makapag-save ng bagong palabas natin. Kaya ayan mga bay. So ready na ako para matulog dito. Na-tire ko matulog. Alam ni Karo kung si Inday no. Ayan, nakapajama tayo kasi tugnaw kayo. Dahil meron tayong aircon dito. Ayan, parang nasa hotel lang ang inyong lingkod. So, tapos dito, ayan ang mga gamit natin. At binigyan niya ako nitong kagaya ng mask niya. Kasi, tapos meron din siyang binigay dito na mga pang-attire natin. Ayan. Thank you so much for the blessing for tonight. Ayan, matulog ko tugnaw ra ba? Kaya na-aircon ko nga. Paano ba yan patayin? Kasi yung aircon doon siya, amo ko, man yun, remote. So, ito pala may low, may high. Diyos, pasayloang ignorante mga bay. So, ayan, gusto ko lang magpasalamat. Higa na tayo, Diyos ko. I feel like a queen tonight. First time. Parang namimiss ko yung kama ko doon sa Kuwait tuloy. So, ayan. Pero hindi man yung kama ng queen kasi kalahati lang nun nito. Yung kama ko din kalahati lang nitong kama na hinigaan ko ngayon. So, pang isang tao lang talaga. Tapos, gusto ko lang magpasalamat sa inyong tanan na hanggang ngayon, nandyan pa rin kayo. Patuloy na sumubaybay, sumuporta sa mga pangyayari ng aking buhay. Yan ha. Sa mga Tagalog po dyan, sa mga Tagalog, ayan, nagtagalog po ako para sa inyo, para sa ating lahat, para magkaintindihan tayo. Pero, huwag kayong magtampo sa akin kung
bigla na lang akong magbisaya kay Bisaya is dyan mangguguni. Dyan manggugo nag trending mga bay sa aking dialect mga bay. Yung mga salita ko talaga napakabilis kasi mga Bisaya, ang bilis-bilis talaga yung magsalita. Naku, pagka magbisaya parang akala mo may kaaway, may kabunuan. Pero sige. So ayan. Sobrang pagod po kami ngayong araw na ito. Kanina hindi ko naramdaman ang pagod. Tapos nitong gabi na, ngayong nagkwentuhan kami ni Inday Ngabil. Parang medyo inaantok ako. At nakaramdam ako ng pagod na sakit ng paa ko ba. Kaya siguro mataas yung sapatos na sinuot ko. Tapos, gusto ko lang magsabi. Diyan sa nag-comment noong galing kami namili na sinasabi niya na sana binigyan raw namin yung mga frontliner na nadaanan namin. Sabi ko sa isip-isip ko na talagang balak na namin mga bay na magbigay ng sa mga frontliners at buti na lang meron pa tayong pondo mga kapatid na 16,000 pesos. So yung iba pinapamahagi ko na po kanina doon sa may sa may likod namin na pambili ng gatas ng bata. At bukas meron pa akong babalikan, meron din akong iniwan doon na isang balot ng bigas at may ulam. Tapos bibigyan ko po ng cash yun, idudugtong ko po dito mga bayso. Kaya po ako nandito sa bahay ni by floor, dito sa kanyang guest room. It's because gusto naming magserbisyo bukas ng maaga at dire-diretso na yung lakad namin, hindi yung magpunta pa siya sa bahay tapos ikot naman kami dito, dami na naming ikutin. So kaya naisip ko na doon na lang ako matulong sa inyo bay para dire-diretso na tayo bukas sa ating serbisyo. Hindi ka na mag-ikot doon, hindi ka na mag-ikot dito. Ayan ang nangyayari mga bay. So maraming salamat doon sa nagsabi ba na sana binigyan yung frontliners. Bukas po magbibigay po kami. Kasi nung mga time na yun na nakadaan kami sa frontliners buy, is nakabalot po lahat ang pinamili natin. Tapos, paano po kami makapagbigay at saka walang bigas? Ang hirap naman kung abutan lang namin ng sardinas, noodles, at saka sutanghon. Yun lang naman at saka yung dilata, yun lang naman ang dinagdag natin. So, maganda talaga, may pares na bigas. O, diba? Tapos, yan, magbibigay kami bukas ng ganun kung ilan yung mga frontliner na madaanan namin. Tapos, siguro bibili kami ng mga torta, pang snack nila, and, meal sa Jollibee mga bay. Yun po yung, ibibigay namin bukas sa mga frontliner para saktong oras ng kainan before ang lunch break or snack time sa umaga tapos may pang lunch na sila. So hindi na nila yun iisipin. So sa lahat po ng frontliners, super nagpapasalamat po kami sa inyo and super proud po kami sa inyo dahil talaga namang inaalay nyo ang inyong buhay at sinakripisyo nyo talaga ang inyong mga sarili na kahit walang kasiguruhan yung inyong mga trabaho dahil itong kalaban natin ay hindi naman kayang barilin na mga baril na hawak nyo kung anumang sandata na meron kayo. Kasi itong kalaban natin, hindi talaga natin ito nakikita. Kaya ingat na lang po tayo. Tsaka always sanitize ourselves. Always wash our hand. Tapos maghugas tayo ng mga paa natin bago tayo pumasok sa bahay. Mag-spray tayo ng alcohol. Kasi sa bahay mga bay, may frontliner din ako sa bahay. Kasi talagang kahapon lang ako lumabas at saka ngayon. Ang frontliner namin, yung uyab ko na pula, siya yung aalis mga bay, namimili ng mga pangailangan namin. Yan. Bawat bahay meron pong frontliner na hindi ko alam kung anong kasiguraduhan meron siya labas. Kaya pag umuwi siya talagang may nakahanda na dyan pang spray sa labas. At sabi ko, hubarin mo lahat ng sinuot mo, maghugas ka ng paa dyan sa labas bago ka pumasok.
di baling magtiis o di baling kuan magkano lang yang sabon diha sa damit, basta importante malinis nimo imong sarili bago ka magpasok sa balay. So yun po ang nangyayari mga bay. So sana talaga mawala na itong problema natin para bumalik na sa normal ang buhay natin. Hindi ko ma-imagine kung magtatagal pa to, paano na kaya tayo, lalo na yung mga kapatid natin, mga kababayan natin na talagang araw-araw na naghahanap buhay para sa kanilang pang araw-araw na pangangailangan. Tapos yung mga nakakatandaan natin kung saan natutulog sa mga tabi-tabi lang. Di ko alam kung saan na sila napupunta ngayon. Yung mga kabataan natin na mga bata na namamalimos sa kalsada, saan na kaya sila ngayon? Yun ang iniisip ko mga gabay. Tapos yung mga kababayan natin na umaasa lang po sa ating pang-araw-araw, sa kanila pang-araw-araw na hanapbuhay. Magre-react lang ako ng konti doon po sa, kasi may nag-comment po sa comment section ng ating video na tungkol doon sa pamimigay namin kanina na magagandang bahay daw yung binigyan ko. Wala pong magandang bahay dyan sa area na dyan mga bay, kasi ano po yan, squatter area po yan dyan sa area namin. Yung iba doon sa likuran na matitibay lang yun simentado, kasi dagat na yun, kailangan nilang i-concrete doon. Tapos yung unang binigyan talaga namin mga bay, nilagay ko na dyan na mga borders po yung binigyan namin, at syempre binigyan na rin namin yung senior citizen doon na may-ari ng bahay. Tapos yung mga border talaga lahat yung hinintay ko na lumabas. Tapos doon sa pangalawa, marami din kasi yung borders, mas importante po sa puso namin yung mga borders. Tapos noon sa unahan, ang dami na yung tao, hindi talaga nabidyohan yung iba mga bay kasi magugulo. Hindi na po namin kasalanan kung walang social distancing. Hindi po ako nagkulang, hindi lang talaga na video. Hindi po ako talaga nagkulang na makiusap na layo-layo na kayo, tapos pumasok na kayo sa bahay niyo. Yung mga nakatanggap, sige magtago na kayo. Hindi po talaga ako nagkulang na magsabi ng ganon. Tapos kaya hindi mo talaga masasabi sa mga tao na social distancing. Pero huwag kayong mag-alala mga bay, yung area namin, sa likuran namin, awa ng Panginoon, wala pa talaga dyan. Kahit PUI, PUM, wala mga bay. Kaya huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-alala kasi safe po. Safe po yung pinuntahan namin na area kanina. Tapos bukas, hindi namin alam kung anong magiging, magiging kalalabasan. Diyos ko, nahirapan ako talaga. Magiging kalalabasan ng aming lakad bukas, pero sana patnubayan pa rin kami ng Panginoon sa aming misyon bukas sa aming pangalawang araw. So ayun na po mga bay, yun na nga po yung target natin bukas, mga frontliners po. Tapos pag meron pa kaming makikitang dapat pang tulungan, kung may makita kami sa mga karsada, so kung meron pa kayong idadagdag dyan na itulong sa ating mga kababayan, willing po kami mga bay na magsakripisyo dalawa ni Inday Ngabil. Pero huwag kayong mag-alala kasi sisiguraduhin po namin na magiging safe po ang aming mission, ang aming serbisyo para sa ating mga kapatid na lubos na nangangailangan. So, sa mga nagbigay po, especially si Shaets, siya po talaga ang pasimuno ng lahat ng ito. At maraming salamat at sumunod naman itong si Aloha Bisaya Filipina. Yan po yung YouTube channel niya. Tapos sumunod si Chrissy Drown. Nagulat ako sa aking inbox sa message na may nagpadala. Tapos akala ko yung sinasabi ko na, kinikwento ko sa inyo na isa na magpadala, pero hindi ko alam kung ipasabi ba niya o hindi. Si yun mga bay, si Pubring Bisdak sa iyo. Siya po yung sinasabi. Sabi ko sa kanya, okay lang ba sa'yo? Nasabihin ko na nagbigay ka, nag-donate ka. Niya, okay lang yan kasi ano na siya kaning nag-YouTuber na ba? So her life began to be
public. To be in public. So, ayan, okay lang. Okay lang daw. Tapos, hindi ko ini-expect na na magpadala itong si Chrissy Brown kasi di talaga to siya nagsabi sa akin. Siguro nakikinig lang siya sa sa pangalan ko, sa full name ko, at saka nakikita siguro niya doon sa about ko. Nandyan kasi sa about ko mga bay sa ating YouTube channel. Nandyan yung profile picture ko sa sa ibabaw. Ay, no. Di ba, i-search ninyo yung ko, tapos pindutin nyo na yung aking channel, lalabas dyan. Merong videos, community, channels. Pinaka-last niyan is about. So, nandyan po, nilagay ko po yung information ng aking contact number, aking full name, and aming address dito sa Lapu-Lapu City. So, maraming salamat talaga sa nagbigay mga bay. Yung mga ngiti na mga kababayan, mga kapatid natin kanina na inabutan namin ay napakasarap po sa pakiramdam namin na pagmasdan yung kanilang mga ngiti. Kaya sobrang salamat talaga. Tapos, siguro bukas, pupuntahan ko yung isa sa mga kapatid natin doon sa likod din, yung may paralisado na si tatay. Balikan ko yun at tanungin ko kung kumusta siya, ganun. Pero hindi ako sigurado kung mabidyuhan ko siya mga bay ha, pero tanungin ko muna siya kung okay lang sa kanya para kung anong tingin ninyo. Tapos kung anong kailangan niya, bibigyan ko siya mga bay kasi malaki pa naman ang pundo natin, so 16K. So ang target namin bukas ni by floor is 70 meals. So 70 meals kung 100 or 110 kada isa. So magiging yon 7,100 like that. Tapos meron pang tayong tira kasi meron tayong 16K. So yung tira natin mga bay, babalikan ko yung mga iba dun. Kasi kanina, di ako nakapagbigay ng cash mga walang barya. Puro 1,000 ang hawak ko na pera na nakuha ko galing kay Chrissy Brown at saka kay sino ito, si Aluha, Bisaya, Pilipina. Puro po tag 1,000. Tapos wala akong barya. Tapos bukas babalikan ko lang 300 to 500 po ang ibibigay natin na cash assistance doon sa mga kapatid natin. Pero tingnan ko kung talagang kailangan niya ng financial, ibibigay natin ng 1,000. So ayan mga bay. Tapos yung bagger ko na si Lutot at saka si Mark, sila talaga ang sobrang sipag. At saka yung asawa ni Lutlot, 1,000 ang binigay ko sa kanila. Tapos yung binata kanina na talagang nagsikap na tumulong din, binigyan ko rin ng 350 pesos saka isang balot na bigas. Tapos itong humabol din na 2 tanod, tag 100. Tag 100 lang sila kasi halas na sila humabol na ba, malapit na kaming matapos. Humabol lang na magbuhat ng last na sako na yun. So okay na yun mga bay siguro. So hanggang dito na lang ako, hindi man tayo mahuman-anig, hindi tayo matapos-tapos sa kwentuhan natin mga bay, ang buhot lamang. So gabi na po dito, alas 11:29 na po ng gabi. So hindi ko alam kung masarap ang tulog ko, kwento ko na lang sa inyo bukas. Sana huwag kayong magsawa na makinig sa aking kwento. Andun si Inday nga sa kanyang kwarto sa master's room. Tapos yung baby niya nasa nandito sa kwarto din. Tag-isa kami ng kwarto. So maraming salamat. Bye-bye. God bless sa ating lahat. Ingat-ingat kayo dyan kung saan man kayo naruroon. At sabay-sabay po tayong magdasal na sana matapos na ang crisis na ito.